Haggard ako pa kasi. Okay lang yan. Wow! Ang ganda ito nga meron. Sa... Imot ko nga ng ganyan. Ah, sige po. Ganda mo ba? Diba? Ayan. Tingin. Tingin. Bakit ba yung panty ko? Sky kasi. Hindi ko lang mahawak ang ganito. Oh, nice. Don't do that. Oh. Sarang hair. Change outfit naman. Eh pa, ano pala? Folder. Sila. Mga friends siya mas All white, di ba? Your friends are married. All, di ba? All married. Your friends. Ako daw. Wait daw. Sorry. Bad and Oy, bot. Yes. And then your sako. Ay, yung ano pala mo. Diet? Pag ganyan talaga, pag excited pumunta ng ibang bansa. Wow! Magkano number na versa? Hindi ko kalimutan ko na. Basta di ko pa kaya nun. Kasi work nga ako doon, di ba? Ang mahal pa rin ba? Oo.
Ay, so shorts. Paano kaya yung ano niyan? Kuya, gawa na lang siguro yung paraan yung paano, di napakita. Pwede ba yun? Dapat mataas dapat. Mataas naman yung medyas niya. Pwede naman. Taas na lang yung medyo. Oo, taas na lang. May meron siyang Baby, you up your sock. Ano? Styling na rin ako, anak. Alam ko, may kapatid lang ako. Styling ako. Ayan. Wow, perfect. Perfect. Very good. Yun. Aka naman. Hindi ako nakapag-pregat ng ano, ganito. Puro Pilipin nga ng siya. Hindi, boss. Baliktad? Tak. Baliktad ka? Hindi, dito sa picture eh. Baliktad. Isa. Mukha na ba ang Korean niya? Pil-pil nyo, oh. Pagiging hari, oh. Baby. Pil-pil niya talaga. No! You back. And then like this. Let's see. Japan talaga. Sige. Okay. Hari, Tingnan mo. pagod ka na ba? Parang pangit kayo, hindi pa ako na-invite kasi parang tigas-tigas sa Yung, alin? tigas-tigas. Alin? Bakit na tatabi? Wow. King. You hold. You hold. Stop. Ito ba itong videographer ko? Di marunong. Hi. Okay. Sa SG. Dito lang. Action. Ay, nilay ka king talaga. Una, ayaw niyan. Ang ganda na suot eh. Ikaw, ano shoes mo? Ano lang? Hey. What happened to you? Ay. Dito tayo.